Ang sinabi po ninyo is 756 ang namatay sa police operation at 1,160 outside of police operations or deaths under investigation. Sa kabuuan po, kahapon sinabi nyo, 1,779 ang namatay. Itong araw na ito, tumaas na ng 1,916. Ang ibig pong bang sabihin sa nakalipas na 24 hours, 237 ang namatay? Not necessarily, Your Honor. Nag-update po kami. Nag-update po, Your Honor. Mayroong bagong discovery na mas maalam po kayo, Your Honor, kung pinababa namin yan. Yung patay kahapon, ngayon nabuhay. Pero baligtad po, yung buhay kahapon, ngayon namatay. So nadagdagan po because of police operations. Aggressive police operations po, Your Honor. So ito, ang ibig sabihin, yung 712 kahapon ay kulang yon. Kulang yun, Your Honor. Kasi kahapon, pag-present ko kahapon, Your Honor, Okay. while I was presenting, merong namamatay. So, Okay. nadagdagan po ngayon, Your Honor. Bukas ba kung mag-hearing tayo ulit, pwede ba dagdagan ulit? Sigurado, Your Honor, merong madagdagan. Siguro, mula. Madam Chairman, huwag na tayo mag-hearing, baka nadagdagan yung namamatay.